What's up, mga kanihongo for you? So ngayon, nagbabalik tayo no, para pag-aralan o i-share yung mga strategies sa inyo kung paano mapapag-aralan yung Japanese. Kung paano mapapabilis yung ano, pagiging fluent natin sa Japanese. No? So, yun nga guys. Pag nag-aaral kasi tayo ng isang language, mahirap talaga yan. Talagang dadaan ka sa proseso. Pero may mga ano naman, techniques naman or strategies na pwede tayong i-apply para mapabilis yung pag-aaral natin. So yung una guys na strategy na i-share ko sa inyo is yung paggawa ng schedule tsaka pag-set up ng goal. So marami kasi guys no, na nag-aaral ng language, kahit ano, ibang language, hindi lang Japanese, is hindi sila nagsiset ng schedule tsaka ng goal. Kapag wala kasi tayong schedule guys, hindi natin nakikita o na mo-monitor kung ano yung napag-aralan na natin, kung saan tayo ano, magaling, saan tayo mahina. So yun. Tapos kapag wala naman tayong goal, ang mangyayari guys is hindi tayo mo-motivate na mag-aral. Okay? So paano ba tayo magsaset ng schedule? So ito guys, depende no, kung gaano kadami yung time nyo, depende sa tao kung gaano kadami yung time nyo para mag-aral ng Japanese at saka ano, kung gaano kadalas nyo siya gagawin. So halimbawa, pwede nyo gawin sa isang araw 2 hours, tapos sa isang araw isang topic. Halimbawa, reading, tapos sentence pattern. Tapos sa next day, kaiwa naman, practice kaiwa. So, ganun. Tapos yung goal naman guys, halimbawa, JLPT. Gusto nyo makapasa ng JLPT N4. So, siset kayo ng goal, 6 months ang lalagay nyo, halimbawa lang, no? So, 6 months mag-aaral ako ng Japanese hanggang JLPT N4. So, ayun. Tapos pagdating ng ano, December, mag-exam ako. So, yun yung ano, sample, no? So, depende pa rin yan guys sa inyo. Okay? So, yung next strategy guys is make it enjoyable or fun yung pag-aaral ng Japanese, no? So, kasi kapag yun nga, nag-e-enjoy tayo sa isang bagay, mabilis natin natututunan yon. So, yun guys is depende rin sa atin, no? Halimbawa, mahilig kayong manood ng anime. So, pwede nyong gamitin strategy yun para mapabilis yung pag-aaral nyo ng Japanese. So, halimbawa, yung anime may subtitle. Tapos, pag hindi nyo na-gets yung subtitle, pwede nyong i-search. Tapos, yung sentence pattern doon. So, ayun. So, mabilis yun, ano, mabilis nating matututunan kapag ganun. Yung ibang tao naman, ang ginagawa is, halimbawa, mahina sila sa kaiwa, sa conversation. Kumukuha sila ng kaiwa buddy o ano, partner para ano, para mag-usap ng Japanese. Tapos pag yung isa may maling nasabi, iko-correct. Ayun. So kapag gano may sharing, so mas mabilis nating matututunan and magiging aware tayo kung ano yung mga mali natin. Ayun. So ganun yun, ganun guys yung ano, pag-aaral ng Japanese. Kailangan enjoyable siya para mas mabilis nating matututunan. So, yung next guys is yung paggawa ng word list sa certain situation na gusto nating mapag-aralan. So, halimbawa guys, no, yung mga word na ginagamit sa daily living. So, yun yung basic, yun yung kailangan natin pag-aralan. So, yun yung ano, gagawa tayo ng word list doon tapos kakabisaduhin natin. So, halimbawa, pupunta ka na sa Japan. So, from airport, ano ba yung mga ginagamit na ano do, word doon? Kunwari, bibili ka ng ticket sa train, sasakay ka nun ng train. Tapos, magtatanong ka, saan yung CR, saan yung ganito? So, yun, ano, gawa ka ng word list doon, tapos pag-aralan mo, no? So, marami rin, marami pang situation noon or setting na pwede tayong gumawa ng ano, word list. Halimbawa, sa love, sa ano, cooking. So, depende yan sa inyo, guys. So, yung next, guys, is continuous learning. So, marami kasing ibang tao, no, guys, na nadi-discourage. Tapos, yung iba naman, busy na, wala nang time mag-aral ng ano,
ng Japanese. So kapag ganoon kasi guys, hindi tayo ano nakapag-aral, natigil. So hindi tayo ano matututo. So hindi tayo magpo-proceed. So kahit na ano lang guys, gaya nga ng nasabi ko in previous video, kahit na isang word lang per day, okay na rin yun kaysa sa wala. Kasi kapag in-add mo yun, 365 sa isang taon, mas okay na yun kaysa sa wala, di ba? At least, sa isang taon, meron tayong 365 word na napag-aralan kaysa sa wala. So, yung last strategy guys is, huwag tayong matakot na magtanong at magkamali. Kasi yung mga ibang nag-aaral ng Japanese, no, natatakot sila na magtanong, or rather, nahihiya sila magtanong, tapos natatakot silang magkamali kasi baka i-judge sila ng iba. Okay? So, kapag kasi nahihiya tayong magtanong guys, hindi natin malalaman kung tama yung ano yung nasa sa isip natin. Kunwari, ano, may gusto tayong gawing sentence pattern, tapos hindi natin alam kung tama yun o ano o hindi. So syempre, kapag di natin itinanong yon sa sensei natin o sa ibang tao, hindi natin malalaman kung ano ba yung ano, kung tama ba yun o hindi. Di ba? Tapos naman guys, na wag rin tayong matakot na magkamali kasi nga lahat naman nagkakamali. Tapos from ano, mistakes, dun din kasi minsan natututo tayo. So kapag may mali tayong ano, kunwari sa sentence pattern niya, may mali tayong nagawang sentence pattern o nasabi na Japanese. So, pagka nagkamali tayo and kinorek tayo, the next time, alam na natin kung ano yung tama tsaka kung ano yung gagawin natin, di ba? So, yun lang guys yung mga strategies na maishishare ko. So, yun din yung mga ginawa ko nung nag-aaral ako ng Japanese, no? Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin naman. Ayun. Tapos, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel natin, subscribe na kayo para updated tayo sa mga next video. Tapos kung may tanong kayo guys, i-type nyo lang doon sa comment box tapos sasagutin natin yan. Okay? So, salamat guys sa panonood. Until next video. Sayonara. Mata ne.